Paano kung sabihin ko guys sa inyo na pwede pala tayong kumita ng pera anumang oras? Kahit saan ka manarap, o di kaya kahit natulog ka lang. Yan ang konsepto sa likod ng affiliate marketing. Hello guys, my name is Noel. I am affiliate marketing. Kung bago ka pa lang sa affiliate market or magsisimula ka pa lang guys, para sa iyo ang video na po. Ano nga ba ang affiliate marketing? Ang affiliate marketing ay isang paraan upang makabuo ng online na kita. Ito ay isang prosesong daan sa kapapagpapapunan ng komisyon sa pamamagitan ng pagmamarket ng produkto sa ibang tao o sa ibang kumpanya. Ang affiliate guys ay naghahanap lamang ng mga produkto na gusto nilang tangkilikin upang ito ay promoting. At kapag may bumili sa produkto ito ay magkakaroon sila ng maliit na komisyon. Ang bawat komisyon guys ay sinusubaybayan sa pamamagitan ng affiliate link mula sa isang website at paano nga ba guys ang pag-start sa affiliate marketing? Siyempre kailangan natin sumali sa mga affiliate program. Marami po tayo guys na pwedeng salihan dito sa Pilipinas na may affiliate program. Kagaya niyan guys sa screen, pwede kayong mag-join. Ilalagay ko guys sa aking description sa baba ang link nito para sign up na rin kayo. Para makapagsimula na rin kayong mag-affiliate. Sa gusto po pong matuto o may isang professional, gusto niyo po maging professional, pwede po kayong kumuha ng course. Ilalagay ko po yan sa description. Pumili po kayo dyan kung ano po ang gusto nyo i-enroll. Meron din po tayong mga free dyan, free course para po tayo ay makapag-enroll. Paano nga ba ito nag-work ang affiliate marketing? Abangan po natin yan sa susunod kong video. Kung nagustuhan niyo po ang video ito, paki-subscribe naman po sa aking channel at i-hit ang notification bell para naman po ma-notify ko po kayo sa susunod ko pong video. Thank you for watching! See you on my next video!